inaramid kumet amin a pagragsakan. Ngimanya insuban mo, sinagtamlaing puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karing kanya upat nalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y di serserbina, nasampi alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Ditaden na, awan nagbasula, ta inaramid kumet amin a pagragsakan. Ngemanya insuban mo, sinagtamlaeng to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karing kanya ka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y di serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Dita den na, awan nagbasulan. Was dyan ni ayat nang keltay kadagiti arapaan. Nagbasula, ka inaramid kumet amin a pagragsakan. Ngemanya insuban mo, sinagkamlaeng to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karing kaniya ka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y di serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan ammo, anak ka basulaken ka.
man asinaktan usok agumaw gawawa tapamated mo ayat ko naulpi kauna ayat ko apaya alinipat mo to'y ayat tay dinapnuan nadarisay natanok nga ayat ko tay tured mo man asinaktan usok agumaw gawawa tapamated mo ayat ko naulpi kauna ayat ko apaya sawe man di nagpasulang awan me titiang mo panagkurangan
kagunay pasaktan. Ada kadi karbengat manglapit ita paggugustuhan. Nawaya ka mupakaragsakan ngem ditulag di mukat lipate. Tila ikaw dawat ko di nagtuko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan masugat to'y kaunggan. Dinang kadin ay ayaten unuadan sa bali. Anang itaklinang itarik na di nakagunay pasaktan. Ada kadi karbengat manglapit ita paggugustuhan. Lawaya ka mupakaragsakan ngem ditulag di mukat lipate. Tila ikaw dawat ko di nagtuko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan masugat to'y kaunggan. Ragsak iyo akasan itan masugat to'y kaunggan. siya ang lakuman. Taawan ngamin ilog tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikit din ag expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko
sa saade kita. Ang mahal, tapay lodan ka, umanay met na dan, kay 30 pesos sa pangluta. Kung makapag-text ka, masumbat ang message ko ken ka. Ang klalo itata, at ayo may sakin may sa. Ang mukha mamis na ko, kasta update ken ka. Ay nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapateken ka. Di mas baalan, nga iliw ko ken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapateken ka. Di mas baalan, nga iliw ko ken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapateken ka. Di mas baalan, nga iliw ko ken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigaten, ayano mayadayo ka, mayadayo, itinapateken ka. Di mas baalan, nga iliw ko ken ka, ket iti cellphone, ta iparik na. Ay nagrigaten. Inumilam to'y puso, pinanawa magtutuo. Anya na nagsakit, anya ket din naguto. Inururay kabiyag ko, inabayag ka nito. Ngemawan di kan makita nga agsubli to'y arpad ko. Sinugat mo daytoy puso, nga agayat ken ka. Nang namnama, nagururay ken ka. Naulilan di ayata sinangalata, gaputi adayom ditoy tenda. Adda ka di
dawe ti insang bay mo kanya. Isuti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen anagsangsang ita. Nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag. Ginugor ko't oras ana ginom iti ara. Tanong maparte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapakaragsa ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay in ka inwaksi. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag. Ginugor ko't oras ana ginom iti ara. Tanong maparte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapakaragsa ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay ko nga ayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay in ka inwaksi. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapakaragsa ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay in ka inwaksi. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay in ka inwaksi.